Hello. Ngayon papakita ko sa inyo kung paano magpalit ng combination switch. So alisin muna natin yung headlight, yung pinaka front cover. Sa mga gusto magtanong tungkol sa problema ng e-bike nyo, mag-comment lang kayo sa video na to. At try ko kung kaya ko naman sagutin, sasagutin ko. Pero hindi po ako certified e-bike technician na techno. Ang experience ko po ay sa maintenance sa mga makina sa manufacturing. So, kaya yung mga mechanical tsaka electrical, halos pares lang din naman yung mga principle niyan. Kaya nagagawa ko naman sa akin yung e-bike ko. Ngayon, luluwagan ko yung side mirror clamp para maiusid ko rin yung combination switch palayo sa handle. Unplug muna natin tong headlight. Ngayon, lulugan ko yung screw, yung naghihigpit sa combination switch. So, yung tool na kailangan dito is Allen key. Kailangan metric yung Allen key nyo. Pagkatapos, pit-pitin nyo na yung manubela nyo hanggang sa mahugot. Kung ayaw namang mahugot o nahirapan kayo, pwede nyo siyang sprayan muna ng WD-40 sa loob. Next is, ikat natin yung cable tie para maiwalay natin yung mga wiring. What do you want? So, advice ko, i-check nyo muna yung nabili nyong spare part kung parehas dun sa nakakabit sa inyong e-bike. Especially yung plug. Kailangan tugma. McDonald's? Sabi mo, Pop. Where going? So, once na i-plug nyo na yung combination switch, right away, i-test nyo na yung mga switch kung gumagana, pati yung mga ilaw. Hindi ko napapakita dito yung pagbabalik ng cover kasi may gawin pa akong video. Yun naman ay pagpapalit ng cable ng brake at yung mismong lever. Subscribe lang po ka sa channel ko
kung gusto nyo pa makapanood ng mga videos gaya nito. Kung sa tingin nyo nakakatulong to sa inyo. Salamat.